Right, bro. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Sulit na extra strong beer ba hanap mo? Ito na, ang Leon Extra Strong Beer. 7% ABV. Ngayon, may mampangis na promo pa. Bili ka ng 2 litro, may libreng 500 ml na. Sa 200 pesos SRP lang, may 2 sa mga bakterya maging ang nakakamatay na virus. Isang Mega 1 capsules ay ang pinaghalo. Amazing Trio at mga idinangdag na natural. Broccoli, milk thistle, astragalus, holalos, holy basil, bitter melon, palamerick, turme ang dilaw, at moringa, malunggay. Sa kabuuan, malaki at marami ang mga benepisyong may hahatid sa atin ng amazing food. Tulad ng laban sa mga infeksyon, pampalakas ng resistensya. Para umasenso, kasama si Doc Joey Bitito. Alamin ang mga benepisyo ng iba't ibang food supplement galing sa Amerika sa programang Kalusugan at Bayanihan. Ang programang ito ay magbibigay sa atin ng tsansa na magnegosyo gamit ang produktong herbal. Kalusugan at Bayanihan. Mapapakinggan sa araw ng Lunes, Martes, Huwebes, Biyernes, Sabado at Linggo. Mapapakinggan sa oras na alas 5:30 ng hapon. Tuwing Linggo, mapapakinggan alas 9:30 ng umaga. Kalusugan at Bayanihan. Doc Joey Betito! Nato! Para sa kalusugan tayo ay mag-isang tabo! Let's go! Let's go! Sa panahon ngayon, katawan ay ingatan. Daming kalaban na hindi natin nakikita sa daan. Bakterya, viruses, pati na yung mga punggiwak. Hayang ang resistensya ay bumigay. Ngunit huwag mag-alala, mayroong tutulong sa'yo. Ang gabay na lunas
bakterya, maging ang nakakamatay na viruses. Ang Mega 1 capsules ay ang pinaghalo. Amazing trio at mga idinangdag na natural. Broccoli, milk thistle, astragalus, hulalos, holy basil, bitter melon, panamerictur, turme ang dilaw, at moringa, mamalunggay. Sa kabuuan, malaki at marami ang mga benepisyong may hahatid sa atin ng amazing food. Tulad ng laban sa mga impeksyon, pampalakas ng resistensya at proteksyon. Ng katawan laban sa mga sakit at marami pang iba. Mga alternatibo na solusyon, lusyon sa aming nga nararamdaman sa ating katawan. Mga gamot na garantisado at napatunayan na ng mangga na pagaling. Amazing for mga herbal na nga medisina at affordable. Amazing na ang medisina na tayo gagaling sa natural na paraan. Amazing na produkto, hatitik, Joey Betito. Amazing na produkto, amazing for. Amazing na produkto, amazing for. Amazing produkto. Hatid ni Doc Joey Betito. Aga mga tugang kong Albayano, Bicolano. Andito po sa atin si Manoy Arnold Riodique ng Manito Albay. Ito po ay dating na mild stroke at mataas ang blood pressure, masakit ang ulo, ang batok, ang buong katawan. At siya po ay hindi na masyadong nakakalakad ng maayos. Kaya po a few months ago, pumunta po dito ang kanyang anak, bumili po ng ating mga produkto, kumpletong produkto natin, good for 1 month. At ngayon po ay andito na sa atin si Manoy at makusugon ay talagang makikita mo ang kagwapuhan niya, bumata. Kaya Manoy, paki-explain tabi sa ating nanonood ngayon kung ano po nang nangyari sa inyo. Good morning po. Pagka-stroke ko po, dinala ko sa ospital. Bali 1 week ako duman. Sabi ka doktor, operahan. Abo ko. Sabi ko, abo operahan. Kung pwede, bulong-bulong lang. Sabi ka doktor, o sige, pag madalang yan, putol mong doon ugat sa liog, okay na. Pinainom ako kan so bulong na atol. Sabi ko, okay na mamang ano ko. Huwag mo akong operahan. Sabi ko, sabi niya, sige. Pinasok uli ako doon sa taas, sa tube. CT scan. CT scan. Paglabas, anong ginawa mo? Okay na yung ano mo, yung ugat mo. Wala nang bara, wala nang dugong nagbara. Iyan ang inano ko noon. Tapos sabi ko, kung pwede, lumabas na ako dito dahil ayoko ng gamot na synthetic. Ayoko ng gamot na synthetic. Ang gusto ko, herbal. Ngayon, si Doc Kakilala ko Joey, noong 2019, laging narinig ko sa 2020. DCGD. Na sa dami ko na rin kasing nasalihan ng mga food supplement. puntan mo si yung Doc una Joey. niyang Ano mo ng gamot? Yung para sa akin. Ayaw kong mag-maintenance ng kung ano gamot na synthetic. Sige, sabi niya. Pumunta dito yung anak ko. Nagdala ng kaunting halaga. Pagbalik, good for 1 month. Sa madaling sabi, natapos ko na yung 1 month.
ito na ang resulta. Napakaganda. Wala na yung maintenance ko nung araw. Wala na. Ito na lang ang maintenance ko, yung gamot sa kanya. Kaya kumuha uli ako ngayon. Pero, okay na ang pangangatawan ko. Wala nang sumasakit sa leg ko. Kaya, kayo mga brother, yung mga matastasan dugo, huwag niyong pabayaan. Pumunta kayo dito. Kung gusto nyong, ayaw nyo nang umabot kayo sa level ng upirahan pa kayo sa mga naputol na ugat sa inyo. Herbal lang ang gamot dito. Kay Doc Joey Bitito. Dito lang yan sa tapat mismo ng Central Bank. Oh. Kaya sa lahat ng nakikinig na gustong gumaling kahit anong klase na sakit, pasyalan nyo dito si Doc Joey. Salamat po. Ito po si Manoy Arnold ay retired Marines po ito. At talaga po dahil sa kanyang very stressful na gawain, kaya po nagkasakit siya na hospitalize siya ng mild stroke. At ito nga, nagtataka tayo pag after 1 month talagang ang lakas-lakas na. Kaya ang ininom lang po nito yung mga amazing products natin, Amazing 4 at iba pa. Tayo unang-una nagpapasalamat sa dakilang Panginoong Jesucristo na tulungan ang kanyang anak na si Manoy, si Arnold, at ngayon po healthy na at ngayon po bumili uli ng parang maintenance niya. So Manoy, congratulations, mabuhay ka, God bless, and good health. Yes, sir. Several months ago, at ang sabi niya sa akin, mataas po ang kanyang creatinine at may problema siya sa kidney. At sinasuggest ng doktor na dialysis siya kasi I think 500 plus ang kanyang creatinine. So ngayon, pagpunta sa akin dito, binigyan ko muna ng Omega 1, pinainom ko ng 2 cups 3 times a day kasi medyo kulang po ang budget. So ngayon po, andito si Miss G. Bayaban, very healthy, bumisita sa atin sa opisina at siya na po magkukwento sa atin lahat. Miss G, pakikwento mo sa atin lahat ang ano ba ang nangyari noon na ikaw ay sabi mo nga po dialysis ka na at yung pala pati ay suspected na cancerous yung kidney mo. Magandang hapon po sa lahat. Ako po si Gina Rimberan, taga Pakatay, Albay. Nagpapasalamat po ako sa Diyos at saka po sa Omega 1 kay Dr. po kasi nung ano po ako na hospital po ako, tapos pumunta po ako sa kanya na ano po ako ng Omega 1, tapos hindi pa ako na dialysis kasi bumaba po yung creatinine ko. Dati po mataas po at hindi agad ako na CT scan, pero nung uminom po ako ng Omega 1, bumaba na po, saka ako na CT scan. Tapos ano po ako na operahan. Na-operahan din po ako, pero nagpapasalamat po ako kasi nung binayopsi po ako, maganda po yung resulta ng biopsy. Hindi pa ako... Hindi na cancerous. Opo. Hindi pa ako na mag-chemo o kaya mag-radiation po. Kaya tawa po talaga ako. Pasalamat po sa Diyos. May gawan po kay Dr. Joey Bitito po kasi yun po, ang ganda po ng resulta ng nangyari po sa buhay ko. Kaya yun po, masaya po ako. Sobrang pasalamat po talaga. Nakilala ko po siya at saka may gawan po. Kaya kayo po mga kaibigan, mga kilala po, mga kamag-anak, inaanyayahan ko po kayo na subukan niyo na rin po na itong mga amazing products po ni Dr. Joey Bitito. Talagang ma-amaze po talaga kayo. Talagang maganda po para sa ating kalusugan. Maraming salamat po. Okay, Miss G, at sinasabi ko, bayaban ka. Kasi bayaban nung dalaga ka. O nung... Middle name po. Middle name pala bayaban. Pera nga pala. Okay, so... Yan po mga minamahal ko, mga amazing people na ito si G. Ay medyo matagal na rin natin nakilala. At
Yun nga po, nalalaman tayo nung sinabi napakataas ang kanyang creatinine. Yung pala, hindi lang pala yung creatinine, meron ibang problema sa kidney. Na yun nga po, nung uminom, nung binayopsi, ay hindi na po cancerous. Yung benign na lang. Kaya talagang maraming salamat. Unang-una, God first, sabi ko, love and success. Kaya naging successful dahil nga po uminom ng ating mineral. So, Merry Christmas, J, and congratulations. At hindi ka na dialysis at hindi ka na chemo. So, thank you so much. And God bless. Maraming salamat. Okay, magandang umaga po sa inyong lahat. Andito po sa atin si Nanay Carmen Gonzales. Ito po ay taga Arimbay, Legazpi City, pero ang pamilya niya talaga from Ligao, Apio Duran. At siya po ay pumunta dito ni tatay several months ago na may mga health concern. Nanay Carmen, pakikwento po ninyo sa amin kung ano po ang mga karamdaman ninyo, lalong-lalo si tatay, at kailan kayo uminom ng Amazing 4 at ano po ang nangyari, ano po ang magandang nangyari sa inyong pag-inom ng ating mga produktong natural. Ay, ako ang masasabi ko, talagang the best ang produkto ni Doc Joey Bitito. Doc Joey Bitito. Kasi yung mister ko, nag-digit at nagpabulong. Yung nagkonsulta Nagkonsulta niya. tungkol sa mga karamdaman ni tatay. Ano po nga ang mga karamdaman ni tatay? May sa Diabetes. may sugar, Sugar. May high blood. may high blood, May high blood. tapos may- May problema sa lungs. May katarata. Tapos yung tuhod, May arthritis. At pag umutot, Pag nag-atot siya, is kahit mabataon pa. mabataon. Ngunyan dahin ng parang, maski nagkakab kami sa mga mall, Wala na. Wala nang amo. Ilang linggo, ilang buwan na nakita mo, nanay, na mayroong malaking pagbabago kay tatay nung uminom ng ating mga produkto? 20, day nga ning kuya, Dahil 3 months? Day 3 months, 1 month lang. Oo. 1 month lang, may magayo nang nangyari na. Nangyari sa iya. Marisakot mo niyan, nag-ano pa kami kan, ano ito, bulong digdikidog. Migawan. Megawan. Oo, dati Amazing 4. Kami simpo. Dahil sa na-address yung karamdaman sa sugar, sa high blood, Sa blood. so arthritis, na-address, so sa lungs ay gumanda na. Patay ngayon, so kanyang pag-utot ay mabango na. Wala nang amoy, wala nang amoy. Grabe, so phenomenal. Ano po masasabi mo, nanay, sa mga nakikinig? Kaya kamong may mga karamdaman, magdigdisa na kamo kay Doc Joey Bitito. Tani yun ang mga bulong na talagang imported, talagang Aprobado. Yan. Kaya Na nakakatulong. nakakatulong sa itong kalusugan. Wala pang side effect kasi natural. Wala side effect pa na kasi natural. Yeah, dahil sa natural. Okay. So ikaw, nanay, umiinom ka na rin ngayon. Ano iniinom mo? Itong kape. Yung kape naman, Migay Coffee. Sa kanyang green tea. Okay, yun ang iniinom mo naman dito sa atin. Yan naman ang pikin. So, nanay, maraming salamat. God bless and long life. Okay. Salamat. Okay po. Yan po si Nanay Gonzales, ang asawa niya. Pinsambo po ni Mayor Gonzales ng Ligao City. Yan. Mga ano lang po ito, low profile, pero ito yung mga yamanin. Sana. Sana. Sige, regards na kitatay. God bless po. God bless. Salamat po, Lord. Thank you, thank you. Thank you. Sige, amen. Magandang umaga po, mga minamahal naming nanonood sa amin ngayon ay andito po si Madam Cherry, taga Maslog, Legazpi City, na siya po ay ang kanyang asawa dati ay na-stroke noong 2021 at hindi na po makalakad. At hindi na po makatulog. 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 Hindi
Talagang grabe ang sakripisyo nito ni Madam. At siya po ay uminom ng Amazing for during the time hanggang sa yung kanya pong wheelchair ay bininta na sa akin at para makabili po ng ating mga amazing products. Ikwento mo, Madam, kasi sabi niya ngayon, yung kanyang asawa po dati, hirap na hirap sila. Ngayon po ay nagmumotor na, nag-drive na ng motor. So it's amazing kasi ngayon bumalik siya at bumili po ng ating mga produkto. So Madam, kwento po ninyo sa ating mga nanonood yung nangyari po sa inyong asawa. Last 2021 po, Dok, inatake ang asawa ko. So, dinala namin sa ospital at nung ilabas ay totally stroke na talaga. Talagang hindi na makalakad. Hindi na siya makalakad. Nakahiga na lang sa tama. Tapos nung nangyari, ay may reseta sa kanya pitong Gamot. na hindi naman sa kanya talaga Tumatalab. Sabi niya, ay alisin mo na itong mga gamot sa akin kasi hindi na talaga ako. Hindi niya kaya. Hindi wala na talaga ako. Pag-asa. Nararamdaman na pag-asa. Sabi ko, ano naman ang gagawin ko? Sabi niya, hanapan mo ako ng magandang gamot para naman gusto ko pa mabuhay. Kaya na-invite ako ni Mrs. Olimpo. Oh, Miss Olimpo, na yung anak niya, na natulungan natin kasi kung may leukemia, yung anak niyang dalagita, nagkikimo. Sabi ko, inanap ko yung office mo. Nakalata ko, alam ko ba, doon pa sa may BCGB. Opo. So, inanap ko ang makalipat dito sa Albay, sa may tapat na Bago Central. So, dito na ako nagbili ng gamot sa'yo. So, ngayon, nung nakabili ako ng gamot, dahil meron pa akong budget, nasa Lucia ko siya. So, uminom siya ng Mega 1 noon. Naubos na yung isang box. May pagbabago agad. Nakalakad siya. Nakatayo na siya. Tapos nawala yung mga manas niya. So ngayon... So ilang linggo po yun, ilang buwan bago siya nakatayo? Madali lang. Mga isang buwan lang? Mahigit isang buwan. Mahigit isang buwan lang? Oo, mahigit Na dati ay nakahiga na lang sa kama, ngayon nakatayo. Oo, madali lang makaskas yun. Makaskason. Kaya nung naubos Nung yun, naubos na yun, sabi ko, wala na akong pambili. Dapat i-use natin. Sabi ko, kausapin ko na lang si Doc Joey na ano kaya kung nakatayo ka na, lumalim ka na, nakalakad ka na, wala nang gagamit ng wheelchair mo, balik ko na lang yung gawin para finish yung patno. kaya pala sabi mo sa akin noon, Doc Joey, pwede bang wheelchair to, ibenta ko sa iyo at ibili ko ng itong mga produkto mong natural na nakatulong sa iyong asawa. Sabi ko naman, para tuloy-tuloy nga ang paggaling, okay. So, nung pinainom mo siya noong mga produkto natin, ano nangyari? Tuluyan siyang gumaling. Tuluyan siya gumaling. Praise God. Sa ngayon, nagmumotor na siya. Jesus, praise God, hallelujah. Nakakatulong na siya sa akin sa pagsain, Yes. Kaso, syempre, matanda na siya ngayon. No. Yung ugali na naman. Ay, hayaan mo na Gagaputin yan. natin. Hayaan mo na yan. Yung ugali na So, ano po masasabi mo sa ating mga Maraming produkto? salamat at talagang amazing. Amazing talaga. Products. Ngayon, eto, bumalik ako kay doktor Oo. para bumili naman ako, nagkonsulta naman ako kasi Para sa iyo bumalik naman. na naman yung aking hyperacidity dahil stress na nga ako sa Okay. sobra na naman ang kanyang Kaya relax siya. Laging magdasal tayo sa Opo, Panginoon. opo. Positive attitude. At ito mga produkto natin na nakatulong. Opo. So ano po masasabi ninyo, Madam, sa mga nanonood sa atin ngayon? Doon sa mga nanonood at hindi pa nagsubok na bumili ng gamot ng Amazing Treo at saka Amazing 4, Mega 1, at saka lahat ng produkto, subukan nyo na kasi hindi kayo magsisisi. Talagang may pagbabago, may ako nga ito, o tingnan mo, masakit ang aking katawan at saka ang tiyan ko. Ito, nag-try ako ng green tea. Okay. Naramdaman ko parang nawala na One, at hindi na po makalakad. Talagang grabe ang sakripisyo nito ni Madam. At siya po ay uminom ng Amazing for during the time hanggang sa yung kanya pong wheelchair
ay bininta na sa akin at para makabili po ng ating mga amazing products. Ikwento mo, madam, kasi sabi niya ngayon, yung kanyang asawa po, dati, hirap na hirap sila. Ngayon po ay nagmumotor na, nag-drive na ng motor. So it's amazing kasi ngayon bumalik siya at bumili po ng ating mga produkto. So madam, kwento po ninyo sa ating mga nanonood yung nangyari po sa inyong asawa. Last 2021 po, Dok, inatake ang asawa ko. So, dinala namin sa ospital at nung ilabas ay totally stroke na talaga siya. Talagang hindi na Hindi na siya makalakad. makalakad. Nakahiga na lang sa tama. Siya. Tapos nung nangyari, ay may reseta sa kanya itong Gamot. na hindi naman sa kanya talaga Tumatalab. Sabi niya, ay, alisin mo na itong mga gamot sa akin kasi hindi na talaga ako Hindi niya kaya. Hindi, wala na talaga ako Pag-asa. nararamdaman na pag-asa. Sabi ko, ano naman ang gagawin ko? Sabi niya, hanapan mo ako ng magandang gamot para naman gusto ko pa mabuhay. Kaya na-invite ako ni Mrs. Olimpo. Oh, Miss Olimpo na yung anak niya. Na yung anak Na niya natulungan daw, natin kasi nagkaroon kung may ng leukemia, cancer. Opo. yung anak Oo, niyang na dalagita, nagkikemo po, nagkikemo. na. Sabi ko, inanap ko yung office mo. Nakalata ko, alam ko ba, doon pa sa may BCGB. Opo. So, hinanap ko ang nakalipat dito sa Albay. Tapos may tapat na Bangko Sentral. Bangko Sentral. So, dito na ako nagbili ng gamot sa'yo. So, ngayon, nung nakabili ako ng gamot, dahil meron pa ako ng budget, nasa Lucia ko siya. So, uminom siya ng Megawan noon. Naubos na, naubos na yung isang box. May pagbabago agad. Nakalakad siya. Nakapagtayo na siya. Tapos nawala yung mga manas niya. So, ngayon, So ilang linggo po yun, ilang buwan bago siya nakatayo? Nakalalakad? madali lang. Mga isang buwan lang. Mahigit isang buwan. Mahigit isang buwan lang. Oo, mahigit Na isang dati buwan. ay nakahiga na lang sa kama, ngayon nakatayo. Oo, madali lang makaskas yung Makaskason. Kaya nung naubos Nung yung... naubos na yun, sabi ko, wala na akong pambili. Dapat i-use natin. Sabi ko, kausapin ko na lang si Doc Joey na ano kaya, kung nakatayo ka na, bumaling ka na, nakalakad ka na, wala nang gagamit ng wheelchair mo, balik ko na lang yung gamit. Para i-use yung patno. Kaya pala sabi mo sa akin noon, o Doc Joey, pwede ba ang wheelchair to? Ibenta ko sa iyo. At ibili ko ng itong mga produkto mo natural na nakatulong sa iyong asawa. Sabi ko naman, para tuloy-tuloy nga ang paggaling, okay. So, nung pinainom mo siya noong mga produkto natin, ano nangyari? Tuluyan siyang Tuluyan gumaling. siya gumaling. Praise God. Sa ngayon, nagmumotor na siya. Jesus, praise God, hallelujah. Nakakatulong na siya sa akin sa pagsain, Yes. kaso, syempre matanda na siya ngayon. No. Yung ugali na naman. Okay. Ay, hayaan mo na yan. Gagaputin natin. Hayaan mo na yan. Yung ugali na So, naman. ano po masasabi mo sa ating mga Maraming produkto? salamat at talagang amazing. Amazing talaga. Products. Ngayon, eto, bumalik ako kay doktor Oo. para bumili naman ako, nagkonsulta naman ako kasi Para sa iyo bumalik naman. na naman yung aking hyperacidity dahil stress na nga ako Okay. sa sobra na naman ang kanyang Kaya relax, pasaway. relax. Laging magdasal tayo sa Opo, Panginoon. opo. Positive attitude. Opo. At ito mga produkto natin nakakutulong. Opo, So ano po magaling. masasabi ninyo, madam, sa mga nanonood sa atin ngayon? Doon sa mga nanonood at hindi pa nagsubok na bumili ng gamot ng Amazing Treo at saka Amazing 4, Mega 1 at saka lahat ng produkto, subukan nyo na kasi hindi kayo magsisisi. Talagang may pagbabago, Very, very may ako nga ito, o tingnan mo, masakit ang aking katawan at saka ang tiyan ko. Ito nag-try ako ng ano ito, green tea. Okay. Naramdaman ko parang nawala na yung hapdi ng aking bituka. Yeah. Kaya lahat ng mga hindi pa nakapag-try ng gamot ng Amazing Treo, punta na lang kayo dito kay Doc Joey Bitito sa tapat ng Central Bank. Mabait si Doktor kung kulang ang inyong budget. Pwede nyo na lang kausapin. Hinganan nyo na lang ng discount. Kasi ako nga, ito, nag-avail ako ng discount. So, kung gusto nyo mag-member, pwede. So, maraming salamat, Dok. So, thank you so much, madam. Talagang Salamat. God is good. God
talagang gumagalaw siya para matulungan ng ating mga pasyente. Kasi ang sinasabi ko parate, ang ating Panginoong buhay ang gumagawa para po tayo matulungan. At ginagamit lang po ang ating amazing products, mga amazing po na yan. So salamat, hopefully si Sir ay tuloy-tuloy ang pagaling, tuloy-tuloy magkapagkamo, magdandahan lang pag-drive ng motor. At kayo naman sana po. Okay, amazing people, andito po si Amazing Mel Navarro Millares ng Kamalig Albay. Meron po siyang isi-share sa atin before na uminom siya ng ating mga produkto. At ngayon po nakainom siya, pati na ngayon po yung kay mother, nakainom na rin. At isi-share niya po kung ano po na itulong sa kanila ng ating mga amazing products. So Mel, paki-share nga sa atin. In advance, happy birthday pala. Thank you daw, advance din. Dati po lagi pong nasakit yung dibdib ko, tapos may acid din po ako. Acid reflux. Opo. Tapos po, time na pumunta kay Doc, ang payat ko. Sobrang payat mo. Opo. Ngayon, sexy ka na. Yan. Sabay tama na Doc. Para pong lantang gulay yung ko noon, yung pakiramdam. Tapos nung nag-try po akong uminom noon, Amazing Trio, yun po, mga ilang weeks lang po, na po ako ng magandang pakiramdam. Hanggang ngayon po, pabalik-balik na din po ako kay Doc na nabili. Malaki ang nagawa sa inyo ng amazing products natin. Pati si nanay, di ba umiinom na rin ang mama mo? Opo. Ano naman ang naitulong kay nanay? Yung sa tuhod po. May arthritis si nanay. Nung uminom, gumanda, nakalakad na siya ng maayos. Opo. So praise God, hallelujah. So ano masasabi natin sa mga nanonood ngayon? Wala naman pong masamang mag-try kasi maganda po yung resulta na niyo po pag uminom po kayo ng product ni Doc. Kasi po ako, ang tagal ko nang umiinom. Talaga, amazing po talaga. Okay, congratulations. Thank you Good po, luck. Doc. And thank you, Lord. Ayan, magandang araw po sa inyong lahat. Asin Diyos, marahay na pagkahapon po sa gabos na nagdadangog. Of course, sa DCGB, pati na rin po sa mga nanonood sa atin ngayon sa ating Facebook Live, sa Facebook page ng Doc Joey Bitito, and then sa Facebook page din po ng DCGB News Online. So ayan, sa ngalan po ng ating CEO, si Doc Joey Bitito, mas kilala ninyo bilang ang lalaking hindi tumatanda, and of course, ating Vice President, kay Ma'am Ann Benito Princena, and together po with my partner dito sa aming office, kay Miss Erlene Padalonia. So, ako po muli si Miss Angel Garcia, ang makakasama po ninyo ngayong hapon sa programang ito. So, ayan, welcome po sa programang Kalusugan, Kabuhayan at Kaunlaran, Serbisyong Natural, na handog po sa inyo na nag-iisang Doc Joey Bitito. Ayan, kumusta po kayong lahat? Sana po ay nasa maayos kayo ngayong kalusugan at kalagayan. Siyempre, lalong-lalo na po yung mga apektado ng brownout kanina, ng almost 12 hours na brownout. So, nakaranas din po tayo ng matinding init. So, ayan, kanina, di ba, sobrang init at siyempre brownout pa. So, naitala din po kanina na umabot sa 40 degrees Celsius ang heat index dito sa Legazpi. So, di ba napakahirap pag brownout na at sinabayan po ng sobrang init ng panahon. So, kaya po napakadelikado po ito, lalong-lalo na po sa taong matataas ang blood pressure o kaya naman po yung may mga hypertension o minsan naman po yung mga taong asthmatic na ina-atake sila kapag mainit yung panahon. So dahil po kapag sobrang init ng panahon, maaari po itong magpalala sa sitwasyon or kondisyon ng isang taong may karamdaman. Of course, for example, yung may hypertension. So bakit ba? Ang tanong, bakit ba ito nakakasama? So kasi ito po ay nagdudulot ng dehydration. So 'di ba, kapag mainit ang panahon, palagi tayong pinagpapawisan, so nade-dehydrate ang ating katawan. So madali din pong ma-dehydrate, lalo na kung hindi po nakakainom ng sapat na tubig. At ito po ay nagdudulot ng
pagtaas ng blood pressure. Kaya po, dapat sapat po ang tubig na iniinom niyo sa isang araw. So, isa pa po, pwede po nitong maidulot ng matinding init ang stress. So, kasi pag stress ka or like for example, burnout na, napakainit. So, may irita tayo, yung ulo natin, mag-iinit at syempre, maalibadbaran tayo. So, yan po ay nagkukos pa ng stress. So, ang stress po ay napakasama pagdating po sa mga tao. Ito po ay delikado sa ating katawan. So, lalong-lalo na po sa may mga blood pressure din na matataas, nag-cause din po ito ng mas lalong pagtaas. So ano ba ang dapat ninyong gawin kapag po ito ay nangyayari, itong mga sitwasyon na ito? Kasi hindi naman po natin ito di maiiwasan. So ang gagawin ninyo, syempre, upang hindi kayo ma-dehydrate, ay sapat po yung tubig na iinumin ninyo. Sabi nga, dapat sa isang araw ay nakakainom tayo ng hindi kukulang sa 8 hanggang 10 baso ng tubig. So, ayan, sino pa ba nakakagawa niyan? So, I think ako kahit nasasabi ko sa sarili ko na hindi ako nakakainom ng 8 to 10 glasses every day. At syempre, sa mga taong ayaw magkasakit, yung may mga priority talaga nila yung health nila, nagagawa po nila yan. So, bilang din po, syempre kami po yung nakakakilala ng amazing products na pinopromote nga po namin na produkto na galing pang US. May re-recommenda na din po namin ito sa inyo na inumin ninyo kapag may mga ganitong sitwasyon o kaya po pag napakainit ang panahon. Lalong-lalo na po sa may mga karamdaman tulad ng hypertension. Kasi po, itong ating amazing products ay all natural. At bukod po dyan, ito po ay naglalaman ng mga properties na nakakatulong po upang mabalance at mapababa po ang inyong mga blood pressure. Kaya po kung kayo po ay may hypertension or mataas ang BP ninyo, pwede po kayo nitong uminom ng ating amazing products. So, kanina nga po, marami tayong pasyente na pumunta dito sa ating office. So, may iba't ibang karamdaman. Tulad na lamang po ng yung na mild stroke. Yan, marami kaninang new patient nakikinig daw dito sa ating radyo at pumunta dito upang magpakonsulta kay Doc Joey. So, sa nais pong magpakonsulta, ang ating office po ay located sa Purok 1, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front Bangko Sentral ng Pilipinas. At ang ating office naman po ay nag-o-open from Monday to Saturday from 8 o'clock a.m. hanggang 7 o'clock p.m. Kaya po sa mga pasyenteng gusto pang pumunta dito sa ating office ay hanggang po ngayon, bukas po ang ating office. So, kanina po, yung mga bagong pasyente na pumunta dito ay si Sir Jesse M. Aicardo. So, siya po ang barangay captain ng Marias, Legazpi City at pumunta po siya dito para po ipakonsult yung father niya, si Sir Federico, na 77 years old na. So, si Sir daw ay mild stroke na almost 2 years at merong maintenance. So gusto lang ni Sir Jesse na lumakas yung kanyang father and then makalakad ng maayos. Kaya pumunta siya dito kay Doc Joey para po ipakonsulta yung karamdaman ng kanyang father and of course makapag-avail din po nitong ating amazing products. Kaya po kung kayo po ay may high blood, ayaw nyo po humantong na ma-stroke kayo, mas grabe po kasi ang problema pag na-stroke ang isang tao, simula na po ninyo ang pag-take nitong ating amazing products. So, isa rin po sa mga pumunta dito ay si Sir Adriano O. Martellana. So, sila po ay taga Taplacon, Camalig, Albay. So, si Sir po ay 58 years old na. Ang case din niya or ang health concern niya din, mild stroke. Mag-almost 4 years na this November.
diabetic din siya, meron din po siyang maintenance sa high blood, at of course, ang pinaka-problem din niya pong isa ay yung problema niya sa pag-ihi. So, nahihirapan daw siyang umihi at kahit daw po marami yung inumin niyang tubig, ay kunti na lang yung lumalabas na ihi sa kanya. At bukod po dyan, wino-worry niya kasi yung ihi niya po ay mabula or foamy at medyo dark yellow na daw po, tapos may amoy pa. Kaya sabi namin, baka si Sir ay may problema na sa kanyang creatinine since kakainom niya ng mga maintenance niyang synthetic. So, si kidney po niya ang naaapektuhan. Kaya kanina si Sir nag-avail na rin po ng ating amazing products para po ngayon ay magsisimula na po siyang makapag-intake nitong ating amazing products at matulungan po ang kanyang karamdaman. So, isa pa pong pumunta dito yung patient ay si Sir Ferdinand O. Oscoro. So, siya po ay taga Puyaw-Yaw, Buduran, Albay. So, si Sir po ay 84 years old na din. At ang pinaka-main problem niya po ay may sugat po siya dito sa dibdib. So, almost 7 years na daw yun na sugat niya dito sa dibdib niya. Nag-start lang daw yun, parang pimple. And habang tumatagal yung panahon, ay lumalaki na yung kanyang sugat sa dibdib at hindi na po, kumbaga day na nararahay, day na napipila. So, isa din po sa kanyang karamdaman ay sumasakit po yung kanyang tagiliran. So, dito daw banda sa may tagiliran niya ay palaging sumasakit. Hinihingal rin siya parate at nangihina. So, dito sabi naman ng anak niya, halos almost 20 years na itong si Tatay Fernando, balik-balik sa hospital. But sa almost 20 years na yon ay wala pa rin pong nagiging magandang improvement sa katawan ni Tatay or sa health problem ni Sir. Kaya si Sir Fernando, palagi siyang nakikinig dito sa radyo at nasusubaybayan niya po ang programa ni Doc Joey na Kalusugan, Kabuhayan at Kaunlaran. Kaya, nag-consider po siyang pumunta dito sa ating office. So, sinabihan niya yung mga anak niya na instead dalhin siya sa hospital, ay pumunta na lang dito kay Doc Joey. Kasi ayaw niya na mag-inom ng mga synthetic drugs kasi natatakot nga din po siya na baka yung kidney niya naman ang maaapektuhan soon. Kaya kung kayo po ay may natatakot, syempre natatakot tayong uminom ng mga synthetic drugs na later on may bad side effect sa ating katawan, ay pumunta na po kayo dito kay Doc Joey. So, dito po kasi, ang mga produkto ni Doc Joey ay all natural po, walang halong chemical. So, ito po ay from Florida, USA pa po. Ito po ay imported. Kaya talagang napakagaling at napatunayan na po, proven and tested, na marami na pong natulungan na may iba't ibang klaseng karamdaman. So, ayan. So, then, sa mga bago nating pasyente, ay si Ivan O. Ate. So, ito po ay taga-Ligao City, isang 10 years old. So, ang pumunta dito ay yung kanyang mother kasama ni Sir Fernando. So, ang problema naman po ni Ivan ay may ubo at sipon siya at pabalik-balik daw po. Hindi nawawala kahit nagpa-check up na sila at binigyan sila ng antibiotic, ay wala pa rin pong pagbabago. Kaya naitanong ni ma'am kung ano ba ang pwedeng ibigay na kapsula sa isang 10 years old na bata. So, ang binigay namin dito sa office, ang renekomenda ni Doc Joey, ay yung Miracle C at yung ating Amazing Juice. Yan naman po kasi kapag may ubo sipon ang isang tao at wala na pong ibang health problem, yun lang talaga ubo sipon, pwede po sa inyo yung Miracle C Mega 1 at sabayan ninyo ng Amazing Juice para po within days lang, mga 3 days, ganyan, o kaya 1 week, ay wala na po yung inyong mga ubo-ubo or sipon-sipon. So, dito naman po, marami tayong natulungan dito may ganyan din na case at almost pabalik-balik na sila sa hospital pero wala pa rin nangyayari sa kanilang health problem, yung ubo at sipon nila.
pagpunta dito kay Doc Joey at pagkatapos pag-inom nitong ating amazing products, ay naging okay na po sila. At hanggang ngayon po, ay tuloy-tuloy yung pag-inom nila. Siyempre, dapat ay tuloy-tuloy para po wala po kayong masasabi at makikita po ninyo later on in the future yung kagandahan ng ating produkto, yung magandang improvement po sa inyong katawan. Kasi baka pag pinutol ninyo and then wala kayong feel na improvement, baka sabihin ninyo na walang effect yung amazing products ni Doc Joey. So dito po, recommend po namin na at least 3 months to 6 months yung tuloy-tuloy ninyong pag-inom para talaga mas makita ninyo yung better na resulta sa inyong katawan. At kapag umokay na po kayo, umokay na yung health problem ninyo, halos nag-normalize na yung mga problema ninyo sa katawan, pwede pa rin kayong uminom nitong ating amazing products. Kahit yung isang kapsula na lamang po, para po at least hindi na po bumalik yung dati ninyong karamdaman. At syempre, tuloy-tuloy po yung paglakas ng inyong katawan at masusustain nyo po yung pag-inom nitong ating amazing products. At may galing din dito, nag-inquire ang anak ni Ma'am Zoraida Pancho. So, si Ma'am Zoraida din po ay 83 years old na, taga-Orosay, Legazpi City. Mataas po ang BP ni nanay at mataas din ang sugar at meron po itong mild glaucoma. Kaya galing dito yung anak niya at tinanong kami kung ano ba yung maire-recommend namin na kapsula para sa kanyang nanay. Kasi ayaw na magparainom ng mga synthetic. Kung ano, sabi nila, humingi sila ng advice kung ano ba yung maipapalit doon na natural at walang magiging side effect sa kalagayan ni nanay later on. So, ang na-recommend namin ay yung Amazing Trio Advance. So, ano ba yung Amazing Trio Advance? Kasi baka nasanay kayo yung Amazing 4. So, masabi ko, ano naman yung Amazing Trio Advance? So, ngayon po kasi ay naubusan tayo ng stock ng Multi-5. Hindi pa po nasi-ship. Hindi pa napapadala dito sa Pilipinas. Andyan pa sa USA. Kaya, ang ginawa natin, pinagsama-sama natin si Mega A, Mega 1, at Miracle C. Yun po yung tinatawag nating Amazing Trio Advance. Kasi tatlo na lang po silang klaseng mga capsule. So, yan po, yung una nating kapsula, yun po yung tinatawag nating Mega A capsule. So, ang Mega A capsule po ay composed of 5 mga berries. So, andyan ang acai berry or acai berry, pomegranate, blueberry, cranberry, at elderberry. So, yan po, pag sinabi naman po nating Mega A capsule, yan po ay napakayaman pagdating sa antioxidant property. Kaya natutulungan po nito yung ating katawan na ma-detoxify ng maayos o ma-cleanse po. Linalabas po niyan lahat ng naipong mga toxins sa ating katawan. So, sa pamamagitan po yan ng pag-sweat natin, pagdaplos, pag-ihi, and then pagbawas. So, yan. Also, ito din po Mega A capsule ay nakakatulong para po i-repair yung mga na-damage na skin or na tissues and cell sa loob ng ating katawan. At bukod po dyan, meron po itong protekta or panglaban sa mga tinatawag nating free radicals. So yan kasing free radicals, yan po yung nakakasira sa mga tissue, mga cells sa loob ng ating katawan at nagkukos po yan ng iba't ibang klaseng karamdaman or health problem. So yan po ang ating Mega A capsule. So ang pangalawa naman pong kapsula natin, yun po yung tinatawag nating Multi-5 capsule. So, ang Multi-5 capsule naman po ay composed of 5 mga mushrooms. So, andito po ang shiitake, reishi, maitake, cordyceps, and then agaricus blasi. So, kapag sinabi naman po natin Multi-5 capsule, ito po ang nakakatulong sa ating katawan para po mas mapalakas ang ating immune system.
At kapag may mga sakit po tayo, mabilis po tayong makaka-recover sa isang klaseng karamdaman. At syempre, kung wala pa naman tayong sakit, kapag malakas ang ating immune system, ay bihirang-bihira po tayong tamaan ng anumang sakit. And also, nakakatulong din po ang ating Multi-5 capsule para po ma-boost yung heart natin or mapanatiling healthy. Yung nababawasan din po yung risk ng cancer. Also, linalabanan din po nito yung iba't ibang klaseng virus, bacteria, at fungi. At tungkol po dyan, kung kayo po ay merong mga pamamaga sa loob ng sa katawan ninyo, ay pwedeng-pwede po ito sa inyo kasi ito po ay may anti-inflammation properties na nakakatulong po sa katawan ninyo para po mabawasan yung mga pamamaga. Like for example, may arthritis ang isang tao, pwede nyo po itong inumin na ating Multi-5 capsule. At ang pangatlo naman po, yun po yung tinatawag nating Miracle C capsule. Ang Miracle C capsule naman po ay composed of 4 kinds of berries. Andyan po ang acerola berries, sea buckthorn, rosehip, at Indian gooseberry. At bukod po dyan, dinagdagan pa po ito ng tinatawag nating Easter C. Ayan po ang kagandahan kasi kay Miracle C, kahit po may acid kayo or mayroon kayong hyperacidity, pwede po ninyo itong inumin na ating Miracle C capsule kasi ito po ay non-acidic. At bukod po dyan, napakayaman po ito pagdating sa vitamin C kasi ang mga berries na nandito ay may real in vitamin C or napaka-rich or rich ang kanilang natural source of vitamin C. At syempre, bukod dyan, palagi namin ditong pinapaalala ng ating katawan po ay hindi po nag-produce ng vitamin C. Kaya need po natin kumuha ng vitamin C sa mga kinakain nating gulay or prutas or sa mga iniinom nating vitamins na nagtataglay ng vitamin C at syempre sa mga food supplement din po katulad po kay Miracle C. Ang kagandahan din po dito kay ating Miracle C capsule ay napakaganda po ito pagdating po sa mga taong may ubo, sipon, at trangkaso. At syempre, ginagawang healthy din po nito yung liver ninyo. Kaya nga po, sa may mga sakit sa liver, ay agapan ninyo po yan bago pa po lumala yan. At syempre, hindi naman natin hinahangad humangtong sa kamatayan. So, dito ay marami tayo mga produktong makakatulong po pagdating sa mga karamdamang medyo malalala na. At syempre, pwede din po yung mga sa pasyente na hindi pa gaanong kalala yung kanilang mga iniindang problema sa katawan. At syempre, yung pang-apat po, yung po yung tinatawag nating Mega 1 capsule. So, ang Mega 1 capsule po ay composed of 21 powerful ingredients. Kasi andyan po yung ingredients na kay Mega A, Multi-5, at Miracle C. At syempre, dinagdagan pa po ito ng iba't ibang klaseng mga herbs at mga gulay. So, andyan po ang broccoli, milk thistle, astragalus, holy basil, turmeric or luyang dilaw, ampalaya, and then yung malunggay. So, isipin nyo na lang po na ang katawan natin ay nangangailangan ng sapat na mga vitamina, mga mineral sa ating katawan every day. So, kung hindi po kayo nakakain ng sapat na gulay or prutas, so kapag uminom po kayo nitong ating amazing products, which is yung Amazing 4 or Amazing Trio Advance, parang kumakain na rin po kayo ng iba't ibang klaseng mga prutas, berries, mushroom, at mga gulay. Syempre, dinagdagan pa yan ng herbs sa isang araw. So, makukuha po ng ating katawan yung need na mga vitamins at nutrients. So, kapag nakuha po yun ang ating katawan, ay malaki yung tsansa na gumaling tayo sa isang karamdaman o kaya naman po, mas maging healthy yung ating pangangatawan everyday.
So dito po, kung hindi po kayo naniniwala sa ating mga produkto, marami na po ang nakapagpatotoo. At sa unang part po ng ating program ay piniplay po namin lahat ng testimonies ng mga nagpatotoong natulungan sila at gumaling sila sa kanilang mga iniindang karamdaman sa pamamagitan lang po ng pag-take nitong ating amazing products. Kaya po kung kayo po ay may karamdaman at napakatagal na po yan, parang hindi nyo na alam kung ano ba yung magiging solusyon sa karamdaman ninyo, why not po itry po ninyo itong ating amazing products. Na ito po ay proven and tested na po since 2008. So ano pang hinihintay ninyo? Wag na po kayo magdalawang isip kasi 'di ba? Kapag pinatagal niyo pa 'yan, may chance po na lumala or lumubha ang karamdaman ninyo. At may chance din po na ma-hospitalize kayo. So 'di ba? Pag na-hospital kayo, napakalaking problema at mabigat din po sa bulsa. So, hindi lang po oras ninyo ang maaabala, syempre, oras din po ng mga kapamilya ninyo kasi babalik-balik sa hospital, magbabantay, imbis na magtatrabaho, ay magbabantay sa hospital. Kaya po kung ayaw po ninyo maabala yung pamilya ninyo, at syempre, maging okay po yung takbo ng buhay ninyo, itry na po ninyo itong ating amazing products. Kasi wala naman pong mawawala, itatry ninyo or susubukan ninyo ang isang produkto na marami na po ang nagpapatunay na gumaling sila sa kanilang karamdaman. Kaya po kung nais ninyong mag-try itong ating amazing products at syempre, magpakonsulta kay Doc Joey dahil libre lamang po ang konsultasyon sa kanya. Ang tanging may bayad lang po ay yung mga produkto natin. So, pumunta lang po kayo dito sa aming office na located sa Purok 1, Purok 1, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front Bangko Sentral ng Pilipinas. At ang ating office po ay open from Monday to Saturday from 8 o'clock a.m. hanggang 6:30 p.m. At kapag Sunday naman po, magpa-schedule na lamang po kayo kay Doc Joey or kay Ma'am Arlene kasi minsan po ay half day na bukas dito sa ating office sa Cabangan from 8 o'clock a.m. hanggang 11 o'clock a.m. And then kapag kahapon naman po, andyan po sila minsan sa Dorotea Resort and Spa, which is located naman po sa Purok 1, Kahugutan, Bakakay, Albay. Andyan po sila from 1 o'clock p.m. hanggang 4 o'clock p.m. But to make sure kung andyan talaga sila, pwede po kayong magpa-schedule. So, paano kayo magpa-schedule? So, pwede nyo pong tawagan yung mga numbers ni Doc Joey o kaya i-text. So, ito na po ang number ni Doc Joey sa Smart, 0910-448-2598. Again, 0910-448-2598. At po dyan, meron din po si Doc Joey na Globe. Ito po ang 0917-853-8933. Again, 0917-853-8933. At bukod po dyan, meron din po si Doc Joey mga personal account na pwede niyong i-contact. Yun po ang account niya sa Facebook, ang Joey Bibon Bitito. And then, ang pangalawa niya pong account, yun po ang Doc Ching Bermundo Bibon Bitito. At bukod po dyan sa kanyang mga personal account, meron din po tayong page which is yung Doc Joey Bitito. Pwede po kayo doon mag-inquire, may mga katanungan po kayo about sa inyong health problem, and then about po sa ating mga produkto. At syempre, dahil patatapos naman po ang ating oras, palagi po ninyong abangan at subaybayan ng programang Kalusugan, Kabuhayan at Kaunlaran from Monday to Saturday from except Wednesday from 5:30 p.m. to 6:30 p.m. at kapag Sunday naman po from 9:30 a.m. hanggang 11 o'clock a.m. So again, ako po si Miss Angel Garcia, nakasama ninyo ngayong gabi sa programang ito. Sa ngalan po ng ating CEO, si Doc Joey Bitito, and then sa ating Vice President, kay Ma'am Ann Bitito Prensena, and together po with my partner dito sa aming office, kay Miss Arlene Pabelonia, maraming salamat po. God bless, good health, and keep safe everyone. Thank you po.